Hoy! Ikaw, di ba ikaw yung kilala? Kilala ka niya kapag bored siya. Kilala ka niya kapag may kailangan. Kilala ka lang niya kapag convenient sa kanya. Pero ang tanong, tao ka ba o pastime? Huy! Sabi ko sa'yo, di ba? Kung ako yung pinili mo, di high priority ka. Alam ko trumato ng tama eh. Huy! At mahal, ano sa'yo? 김치노입니다. Aish. Namiss kita ne. Andito na naman ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Walang iba, Kim Chino. At makakasama mo ko, 69 tayo. Hindi, 6 to 9 p.m. Di ba nga, gabi-gabi yan? Wala. Parang napapadalas na sa gabi ka lang kinakausap ah. Yung sa gabi ka lang nilalambing. O kaya sa madaling araw. Hindi nakakapagtaka kasi hindi ka namang call center. Bakit parang night shift ka sa kanya? Huy! Halatang di ka priority ah. Alam mo ba mahal, meron mga Gen Z term na kayong mga hindi pinapahalagahan. Oo, meron na. Ang tawag sa inyo in a Gen Z term ay back burner. What? Ang social pakinggan, tsaka ang ganda pakinggan, no? Pero back burner, hindi lang talaga priority. Yung, di ba nga, hindi ka priority at gusto lang nila, nandyan ka kapag bored sila. Kumbaga parang may laruan. Huy! Kaya tonight sa ating Chinitox, usapang pag-ibig o relasyon mula sa chinito ng buhay mo. Share ko sa iyo tonight ang 3 senyales na ikaw ay isang back burner. So ito na nga, makinig ka. Una, back burner ka kapag hindi ka consistent na kinakausap. Yung biglang lalapit kapag may kailangan. Sa madaling salita, miss ka niya kapag bored siya. Uy! Di ba? Yung sweet kagabi tapos sa umaga, hala, sino ka nga ulit? Uy! Ay nako, priority. Hindi ikaw ang priority niya. So una pa lang, no? Number 1 pa lang yan, pero parang sapul ka na. Nangangamoy pastime ka. Kaya naman mahal sa akin pagbabalik, yung pangalawang sign naman na ikaw ay isang back burner. So wag mo ililipat ang radyo ha. Dito ka lang sa akin. Kaya kung hindi ka priority, ako ipa-priority kita. Manatiling nakatutok dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.